Yung upper body mo. Sige, taas, taas, taas. Wala mo nang ngalay yan. Ay nasa balikat mo, hindi pilay. Kasi kung pilay yan, hindi mo mahihila katawan mo. Kaya nga eh. Okay, isa pa. 1, 2, 3. So, hello guys. Ito ngayon si Mr. Oiram. Nagpamasahe. Pahilot. Full body massage. Ayan. Oh. Sarap. Mia mia. Lagot ako ay. Tunog talaga. Relax lang. Ala, Chris yung to ah. Oh. 1, 2, 3. Okay na po, tayo po. Kain nito na, binabakit na. Ano talaga, no? Yan. Oh, dibilog yan. Masado, oh. Putang ano, nakabacuum ah. Binakyum na. Yan. Binacuum ba? Oo, nakabacuum na. Parang German vacuum bike. Parang robot yan ah. Yan na. Lagi sa bahay. Nilang. Parang naunat yung likod ko ah. Bungo ba ba? Oo, talaga yan. Kaya na, kaninang binakyan yan, sinak na ako dyan. Pagkatanggal ng ano, piipa yan. Ventosa. Kaya ako sa mga trabaho. Mga trabaho ko, mga ganyan din eh, mga nagharap ng ganyan eh. Mga trabaho, ayaw magbawas ang taba eh. Sige sir, harap ka sa akin. Gilid ka straight na.
Magka na ako sa ngayon, lalo, gumanda ng laki kaya ata lalo ah. Gumanda ng laki kaya ata lalo ah. Ano ba? Kumusta ang pakiramdam? Okay ba? Tingin mo. Okay dyan. Dali. Ayos. Like and subscribe. So ayun mga Uragon, tapos na yung hilot namin ni Mr. Uram. Andito yung aming taga-hilot, si Sir Jayvee. Kung kayo ay gusto magpahilot, Pinoy Hilot, inilalagay ko yung link nila sa page nila, at saka yung contact number ni Sir. Kung gusto nyo, contact nyo na lang siya. Ayun. At kung gusto nyo na nagustuhan nyo ang video na to, please like and share and don't forget to subscribe to my channel. Yo. Okay? See you! The next video. Bye-bye!